Good day, mag-unboxing tayo ngayon ng Sandisk Ultra Micro SDXC. Yan, nakikita nyo. 64GB siya, Sandisk. So, nabili ko siya sa shop na PC Works. Maganda yung ano niya, review niya. So, simulan na natin. So, ito siya. Yan. So, wala siyang kasama ang pang SD card na babasa. So, tingnan natin kung gagana. Ayan siya. So, 80 Mbps yung speed niya. Sandisk Ultra. So, dito raw. So, ayan naman siya. Nakasil naman siya. So, yan. Siya. Yan. 64GB. So, testing natin sa cellphone ko. So, meron akong app na ginagamit para malaman kung legit tong So, ang tawag sa kanya is SD Insight. Ayan. So, Toshiba yung yung gamit kong memory card. So, yan, 2017 ko pa siya na gamit hanggang ngayon. Okay pa siya. So, subukan ko munang Yan. I-unmount ko muna. Settings. Storage. Unmount ko muna. Dahil kailangan i-unmount yung SD card. Baka masira yung mga files kapag hindi kapag biglaan may chance na masira. So, in-unmount ko muna yung SD card. So, tanggalin na natin. At na-safely, ko na siya. So, gamit ko nga pala is Vivo V3. Ayan. So, ayan, makikita nyo yung Toshiba ko. So, mahirap siyang So, para clear lang. Toshiba siya. Seria. Okay? So, ito si Sandisk. Ayan. Kabit natin. So, hindi ko muna Ayan, nabasa na kagad siya. So, 59.45. Unlike dun sa sa SD card ng Toshiba is 62 siya. So, tingnan ko lang kung lilitaw dito sa SD Insight. Okay. So, ayan siya. 64GB. Pero, ang sa settings niya is settings, storage, ayan. So, total space is 60. So, ayan. SD Insight para malaman. So, ayan yung logo niya. Andyan yung date na manufactured is 2018. So, bago-bago pa siya. So, okay siya. If you like this video, click like and subscribe. Thanks. So, ayan. Good. At ganda ng niya.